Student Y.O. Universe latest sa pop culture trend Bringing the latest and the hottest trending topics From the ultimate movers and shapers It's very interesting na ang daming nominations na nakuha ng the artist To everything else under the sun I'm very excited kasi ito na yung Olympics eh We don't just listen to the student's voice, we amplify it Ayun po sa anti-planking look Parang sobrang bl*** lang yan Kasi ba? Diba? Because it's not just a student's world, it's our universe. Student YO Universe. Good Friday morning to all you people yes, na nakikinig uh -oh. sa atin ngayon dito, either through radio or through the UP Currents uh -oh, app. Oo, na kailangan nila i-download na. <laughs> yeah, or through the DZUP website. Yes. Ito ang Student YO universe. universe. Ako si Nina. At ako naman si Vince. And as always, on all these platforms, kahit saan kayo nakikinig, Student YO Universe is your one and only venue for some interactive, youthful, informative, and profound angle on anything and everything pop, pop culture. culture. At syempre nga sa pop culture na yan, ikasama ang boses ng ating mga classmates at at pwede nila ipanalaan kanila mga insights no at iba't ibang komento sa ating mga social networking sites. Kaya naman, ilista nyo na to mga ka-universe sa aming Facebook page, that's www.facebook.com slash studentyouniverse at e pwede nyo ipost sa aming wall ang inyong mga comments about the topics or ba diba, or in general yung about our, our, our program. And sa so Twitter naman, in 140 characters, <laughs> ay sabihin nyo ang inyong mga reactions through www.twitter.com slash syouniverse. At kung kayo naman ay medyo visual. <laughs> at gusto nyo makita ang mga photos ng ating trending topics for today, eh pwede i-follow ang aming Instagram account. account that's at studentyouniverse. At ito naman, para sa mga longer comments <laughs> na hindi ka sa Twitter at Facebook, ay isend nyo lamang yan sa aming official email account through studentyouniverse2.0 at gmail.com. Mm and as always hindi lang dito naririnig ang boses ng ating mga nakikinig 'di ba mm -hmm. dahil uh, through through different anoren um pop culture sites and uh -oh. other news sites na nagagaling ang mga opinion ng ating mga ka-universe as well as the ano, sorry uh, as well <laughs> as yung ang ang mga official source natin, ng mga uh, pinag-uusapan natin dito sa Student YO Universe. Yes, every week nga ay kailangan natin baguhin no, itong mga sources na to para fresh na fresh na pinagmumula ng ating mga trending stop topics for today. Kaya naman, alamin na natin mga ka-university classmate Nina ang pinagagalingan ng ating mga trending topics. On Student YO Universe, we go deeper into what's hot, what's happening, and what matters to the youth. the wyo universal team is composed of 15 students who pull together recent pop culture news from the most relevant websites and choose the top 5 most talked about topics online our universe revolves around your voice because your voice is our number, one, our choice. number one choice Ayun na. <laughs> mm -hmm. As always, very reliable, very updated ang mm -hmm. ating mga sources na hindi lang natin diretsa syempre kinukuha mula doon. We uh -oh. have our team na nag sasummarize, uh -oh. nagko-consolidate yes. ng lahat ng mga sources na to for ano um better discussion mm -hmm. dito. Such as in our first topic, ito, eh, ito na. na ang number 5. Number 5. Five. Five. Number five. Number five. At number 5 ay ang Cinemalaya X na mm -hmm. ginawa ng ating Universal team member na si Bea. Mm -hmm. So as we all know, it's Cinemalaya X kasi Cinemalaya is on its 10th year. Mm -hmm. Kung and they just ended this year's festival noong ano August ten okay <laughs> oh, <sa cultural laughs> talagang puro of, ten no <laughs> yes sa cultural center of the Philippines tanghalang Nicanor Abelardo mm -hmm. so syempre, with this awards night we have a list of who won kaya kasama dito sila ano Justin Bisano for best poster design award for Asintado wow, nice. which was directed by Louis Ignacio mm -hmm. and um it's about a young man who takes a job as a dr as a drug courier oh, okay. tapos Sundalong Kanin won best audience choice award mm -hmm. ano and, under the new breed category. tapos Justicia won the Audience Choice Award mm -hmm. under the Director Showcase. Wow. tapos short feature category Kevin ang Tanlo' won two awards mm -hmm. best screenplay at best director while Asan si Lolo May, which was ano mm -hmm. I think it was a thesis film dito dante oh, sa UP okay. it won the best film award naman so ano for the short features mm -hmm tapos ang big winners ay the janitor kung saan ano um ang team ay nanalo ng best sound um Tara Ellenberger for best editing uh -huh. Aloy Adlawan and Michael Tuviera for best screenplay uh -huh. Nicole, Nico manalo for best performance by actor in a supporting role and Michael Tuviera for best director okay o ba diba? tapos best performance by actress in a supporting role kay Chris Villon for and tapos best performance by a lead actor went to Robert Arellano Arevalo mm -hmm. and para silang galing sa Hari ng Tondo. Ah, and yung mga ano, yung sa ano naman, uh, actress side. <laughs> mm -hmm. Sino naman ang nanalo? Of course, unexpected to nung marami and mm -hmm. many lobbied for it. Mm -hmm. The best yung best performance by a lead actress mm -hmm. sa ano, um tama ba to sa And the director showcase mm -mm. is Nora honor. Yay! She was in Justicia and ayun talagang uh, if you watch the film mm -mm. sobrang mararamdaman mo sobrang tangible yung transition ng kanyang character mm -mm. doon eh. And Miss Nora Aunor is the Gawad Plaridel, ano diba? ba? Uh Oo, -oh, recipient uh -oh. for UP Diliman mm -mm. this year yes, and it's the taray. highest ano honor for yung uh, media artists mm -mm. ano. Uh, given by the university. The Yay! event will be oh held on oh. August 27, 2020. Bongga! The mm -hmm. Tapos, uh, Richard Gonzalez won the award for best musical score for Kasal. Uh, tapos, kasama dun sa iba pang awards ng Kasal, mm -hmm. ay Harley Alcacid for best production design, Mika David for best cinematography, and Charin ang nanalong best film. Ayun, ang daming awards ha. Uh Oo, -oh. tapos there are more awards in the big category. <laughs> But wait, there's more! Yes! <laughs> Ano okay, pa? So, ano, for the new breed. breed category naman, ang Children's Show ang nanalo ng Best Sound, ah uh, ang si Jeron Centeno for Best Editing, Mig Squaderno for Best Performance by an Actor in Supporting Role, and ang Best Production Design Award naman ay napunta kay Toym kina sana ne, tama. Ne, for ano? Toim Imao for Canada. Ah, na, the ah okay. The the Dream Weaver. and then uh, Buaya won a couple of awards as well, including best musical score and best cinematography. Na ano? Na napalo Tapos Dante Rivera and Yula Valdez won the best performance naman by a lead actor and best performance by a lead actress. Mm -hmm. Grabe yung film na yun, Para nakuha nila yung si ano. Para sa kasi third and dagitab. Oo, oh, yung parehong ano, big awards ng best lead role for both actress and actor. Yeah, ano sa ano yung Dagitab it was uh -huh. also directed by a UP graduate. Ah, ano. Okay. Yeah. And ano, Buaya won the best film award for the new be new breed category. Uh -huh. Tapos ano, the 2014 Gawad Balangay awardee is si Lat Tahimik, the uh -huh. father of Philippine independent cinema. Ay, wow. Parang tamang-tama naman para sa kanya, 'di ba? Yung uh -huh, award na 'yon. That's true. Pero hindi lang tayo sa awards na kuhan ng mga malalaking balitang tulad oh -oh. nito no? kasi nung August 9, Um, which was a Saturday. Mm -hmm. Um, biglang na-upload ang mga previous Cinemalaya entries, and ah, yeah, okay. by from previous uh -oh. years uh -oh. sa YouTube account ng isang nagngangalang Jansen Agbado, uh -oh. a technical personnel of Cinemalaya. Yes. And maraming nagalit dito eh, the Hindi Cinemalaya. Magandang reaction, yeah, diba? the Cinemalaya fans, the directors and other mm -hmm. ano filmmakers involved in um uh the Philippine and cinema industry and ano other ano other Concerned personnel. Mm -mm. yun. <laughs> and yung mga reaction na nga ito na nagsimula sa cinematographers, directors, ay ano, parang nakapagpa-result doon sa action na i-take down yung page mm -hmm. doon sa YouTube account and mismo doon sa link na nilagay sa Cinemalaya website. Mm -hmm. Dahil ito nga daw ay hindi magandang, ano, no, hindi magandang pagpapakita ng support, eh, di ba, sa mga independent films na pinapalabas sa Cinemalaya. Yes, that's true. Kasi, um, as... Alam naman natin ang na medyo may dichotomy talaga uh -huh. dito sa Pilipinas between yung mga films na released as ano in the indie industry uh -huh. na um they're not really ano uh, supported by a huge uh, production uh -huh. company so sila-sila uh, lang so they don't have uh they don't really um have a great representation in uh -huh. the playing field uh -huh. for ano for filmmakers tapos yung there's the mainstream na talagang uh, dinudumog ng mga uh -huh. tao so um may mas ano mas onti na nga yung audience share usually uh -oh. usually na mga indie films um nagkaka ano pa yung may kaagaw pa yung mga films na to in uh -huh. terms of platform uh -huh. kasi, kasi nga, nasa internet na uh -oh. bigla Syempre, as filmmakers pwede nating tingnan you know You know, as a filmmaker, kailangan sa tingin mo yung pelikula mo kailangan suportahan siya through the big screen, 'di ba? Mm -mm. Dahil doon mo talaga ni intent ipakita 'yon. Pero kapag nilagay siya sa isang platform na can accessed by everyone, mm -hmm. 'di ba? Na kahit ano hi, na, na naka- naka siya sa internet, 'di ba? Mm -hmm. Kahit na ngayon ay tinakedown na siya, there's a possibility na na-download na siya, 'di ba? Mm -hmm. Na you know, kahit wala na siya dyan sa YouTube uh, account niya, eh mamaya meron ng may copy and you know, hindi natin maiiwasan na kumalat yung pelikula, 'di ba? Yes, and maybe on one hand they're thinking na it might get the cinemalaya mm -hmm. films too a greater audience pero mm -hmm. on the other hand it doesn't really respect the mm -hmm. art of uh -oh. the ano yung the art form of mm -hmm. the filmmakers kasi um they put all their effort to ano bring it to the masses na mm -hmm. um hindi lang siya yung tipong pinapanood ng libre na mm -hmm. it's something you really pay for kasi nga yung they exert just as much effort and mas nahihirapan pa nga sila kasi wala silang backers and then uh -oh. yung Uh, yung value nila is uh -huh. na did ano na nalilito uh -oh. pag ano nasa internet na. No? Uh -huh. Well, a part of me is thinking no, na parang kung past film naman past films naman yung inupload parang okay lang 'wag well, biglang dami na galit sa akin <laughs> no <laughs> Yunday, kasi kung, kung yung mga films ngayon no yung sa part ng Cinemalaya X yung inupload medyo ibang story yon kasi mm -hmm. pinapalabas pa siya eh, tapos inupload na sa YouTube accounts mm -hmm. Well, kung sa past films naman it's a way of yun nga tulad sinabi mo extending or yung widening yung audience ng Cinemalaya kasi nilagay dito sa notes ko na no, if their true goal is really no trying to expand the film artistry Mm -hmm. kung ipapakita mo talaga na kaya natin i-expand yung yung range ng Philippine movies mm -hmm. and kung mas pina, mas mas pinalawak mo siya kasi tulad ng social media or ng internet mas maraming maka-access and then baka nga magandang paraan pero nagagets ko rin naman yung filmmakers yeah <laughs> yung na point ano of view kay nila. kasi ano um i just remembered before we move on to our next mm -hmm. topic na this is what ano Walter Benjamin says about mm -hmm. yung um the cult value of art in mass production. For mm -hmm. example, um the Mona Lisa is by Leonardo da Vinci, right? Yes, And it's uh -oh. hung in a museum. Mm -hmm. And the, pero the moment na the moment na magkaroon siya ng copies, uh -huh. na binebenta lang minsan sa mga malls, uh -oh. na ano, um it loses its value kasi hindi na lang siya yung ano eh, ah, okay. na recreate uh -oh. na siya. Eh. And it's not in its original place where it can be appreciated. So, mm -hmm. um nagbabago talaga yung context ng art ah uh, okay, na gets ko na parang you know, uh, ginawa nila tong mga films na to as a form of art. Pero kapag nilagay mo na siya sa ano, inalis mo siya sa kanyang context If it's ay nagiging produced oh, oh, na. na parang nawawala na yung kanyang uh, identity, 'di ba? Oo, oh, oh, kaya nga for ah, example, okay, mas gusto nice. kaya, nga tayo mas oh, oh. gusto natin ng customized gifts, hindi mm. yung mga binibili lang, 'di ba? Nice. Okay, oh, oh. oh, So ano, moving on from our number five topic, ito, um, medyo mix of ano eh, yung kung ang number five natin ay mix of happy and controversial. ito <laughs> ay eh, marami <laughs> talagang natuwa lang dito. Uh -oh, at para ring emosyon. <laughs> uh Oo, -oh, kaya ito na ang number, number four. four. At number four, after five years na nagkasama sila bilang ano, the power one of the power couples of showbiz mm -hmm. today, ay engaged na si Marian Rivera at Ding Dong Dantes. Ayan, tuwang-tuwa yung mga Dongyan Yan fans. Yes. <laughs> Di, ang Dong Yan po ang tawag dun sa ano, no, couple name ni Marian Rivera and Ding Dong Dantes. That's true. At ang gist natin for today ay ginawa ng ating Universal Team member na si Lorraine. Yes, and I wonder if she's a fan. Wala lang, naisip ko lang. <laughs> Oo nga eh. At ito, ay, uh, uh, ito nga ay tungkol sa pagiging ano, no, pag-propose ni Ding Dong Dantes na isang actor and producer sa kanyang long-time girlfriend na si Marian Rivera sa kanyang TV show na Marian. At ito naman ay nag-oo. Wow. <laughs> Buti naman. <laughs> uh, ang 30-year-old actress nga ay ano, nagulat dito sa surprise si Dong Dantes sa kanyang uh, sa kanyang program. Sabi ni Ding Dong Dantes sa isang very emotional na Marion Rivera ay in the long time we have been together, one thing is clear to me. It's a that I want to spend the rest of my life with you. Wow! wow. May mga ganito. <laughs> <Whoa>. <laughs> so, ang couple nga ay ano, nagtagal for five years no at ngayon ay sila na ay uh, engaged couple. Mm -hmm. Sabi pa ni Ding Dong Dantes, I offer you myself, my love today, and all the days of my life. So, please, Marian, will you be my wife? Ay, He para... has a way with words. <laughs> Nakakairita. Oo nga eh. Ang galing niya mag-bent ano, no, mag ng mga words. <laughs> Okay, so, so going on. Uh -oh, the actress going responded on. by giving the actor a kiss and ang ang history nga ng couple na to ay una silang nagkatrabaho sa TV show noon na ginawa ng ginawa ng Filipino adaptation na Marimar. Mm -hmm. At ang iba pa nilang palabas ay Jezebel, Endless Love at ang babaeng hinugot sa aking Tadyang. <laughs> yes, and ano, um, siguro I'm sure na maraming natuwa dito kasi mm -hmm. parang Uh people have been asking them forever, 'di ba? Uh -huh. Na, talaga forever. <laughs> naging, <laughs> naging uh, regular ano uh -oh. 'to na, na, nag ako <laughs> nang people have been asking for a really long time kung kailan ba talaga magiging engaged uh -huh. ang dalawang 'to kasi kitang-kita naman na parang uh hindi siyang na-hound ng mga uh, issue constantly uh -huh. about their relationship. Uh, I think it's nice to bring up dito sa trending topic na to na the two were actually engaged already. Mm -hmm. In uh, I think it's 2012, you know. And oh. ngayon, ano, parang nag-repropose. Pwede ba 'yon? Kung may renewal of vows merong ano, re Renewal of proposal. Uh, renewal of proposal. Pero ito naman ay televised version. Mm. Like what can you say na ino you know, kailangan talaga nila ipakita sa madlang people. <laughs> ay oh my sa God. ano, ibang sa, network 'yon. Uh, <laughs> uh, oh, hindi ginagamit lang yung term. <laughs> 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 hindi, sa ano, uh, sa mga fans nila na ano, engaged na sila, they are strong as a couple, ganyan. Well, ano, Um, para sa akin kasi ano eh alam niyo naman na ako rin sika Tapos baka <laughs> ano sa TV rin sa akin mag-propose someday uh, malay na dito sa student YO university ay diba? nako igas <laughs> <guess> natin ay <laughs> ano so ang naisip ko lang is para sa akin hindi naman siya necessary mm -hmm. kasi ano um there are several ways to let your ano to let the audience know yung what your ano what your relationship status is mm -hmm. if you choose to share it kasi um medyo sensitive talaga yun mm -hmm. na yung as A public figure yung uh -oh. how much you are willing to share ano, with share, your fans yeah uh -oh. how much you're willing to share how much your ano your fans are allowed to mm -mm. partake in your mm -mm. life pero on the other hand um naisip ko yung all these labels mm -hmm. yung these are just labels eh kasi talagang kung mukha namang from the start mm -hmm. naging solid na yung relationship nila diba mm -hmm. so parang dito naman talaga sila sa direction na to headed ah, so parang uh -oh. what is the point of these le of these labels mm -hmm. that everyone not just ano not just their fans pero mm -hmm. society in general what is yung what is up with these labels na kailangang Um, tawagin talaga uh -huh. kayo yung ganito de ba? Uh -huh. Well kasi tayo ano uh, um hindi pa tayo ganoon ka acceptable doon sa post structuralism 'di ba na kailangan uh -huh. mayroon tayong tinatawag na sila engaged couple sila married couple kasi hindi pa tayo ganoon ka -accept, accept accepted Ay, hindi I mean ganon ka accepting, accepting. <laughs> nahirapan ako sa ako doon, ha. Ah. <laughs> ganon ka accepting sa mga ganito na walang tawag and since they are public figures parang kailangan nila ipakita nga na kahit kahit public figures nga sila eh ano, mayrang kailangan ng labels kasi mismo mga pinoper nila na roles, mm -hmm. 'di ba? eh mayrang ganong mga pangyayari sa buhay. Mm -hmm. Minsan yung mga roles nila ay kinakasal. At 'di ba, kung makita nila in real life na ay but hindi nila ginagawa 'yan, baka magkaroon ng disconnect. Mm -hmm. Doon sa fans and the uh, doon sa ano, sa fans noong couple on screen mm -hmm. and fans ng couple off screen. Yeah, and probably it has some it has ano, much to do then with the culture of Filipinos kasi tayo 'di ba, we are, Pagdating sa mga ganitong bagay, we are very traditional uh -huh. na um, well, maybe there are some people whose lifestyle who will with, ano, with a different lifestyle who will ano, beg to disagree. Pero uh -huh. in general, yung ano, yung parang dominant thought pa rin is ano, many Filipinos um uh treat this with ano, uh -huh. yung with huge respect, uh -huh. yung the ano uh sacredness of mm -mm. marriage. And di ba dito nga sa student Y.O. universe na madalas na sa trending topics natin, yung mga ano grand juice and yung malalaking proposals mm -hmm. na parang siya na yung nagiging normal. Siya na yung nagiging common sa mga proposals, di ba? Pero paano naman siguro kapag ginawa mo ngayon yung intimate and yung personal na klase ng mga proposals? Eh yun naman yung parang baka pag-usapan, di ba? Kasi mm -hmm. iba na siya eh. Mas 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 common ngayon and mas normal ngayon yung parang kumukuha ng attention yung mga mm. proposal de ba? yeah ano it's ano it causes all sorts of expectations then and mm -hmm. ano yung not just among couples pero yung ano society in general na everyone needs to be uh -huh. seen everyone <laughs> uh -oh. that's ano, actually if you think about it that's why many people use the internet nowadays uh -huh. because yung they feel the need for ano a witness to their lives uh -oh. na parang ano uh, tweet it or it didn't happen <laughs> ganon <laughs> grabe uh -oh. so ayan mga classmates ang ating topics for number 5 and number 4 mamaya sa ating pagbabalik ay pag-uusapan natin ng isang medyo mas seryosong topic yes. actually dalawang uh -oh. sobrang seryosong topic sa ating second segment ay magiging medyo seryosa tayo <laughs> uh -huh. Kaya, abang, ngayon mga classmates at mamaya magbabalik ang A Student, student YO Universe yes. Student YO Universe Student YO Universe ang DZUP 1602 ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa so, DZUP 1602, kasali ka? ka! Welcome back mga ka-universe dito sa only pop culture program yes. on radio every Friday morning. Ito <laughs> ang, ang Student, student YO universe. universe. Ako si Nina. At ako naman si Vince. Mm -hmm. And kung kanina ay pinag-usapan nga natin ang Cinemalaya X at ang proposal ni Mario Rivera, Rivera at, at Ding Dong Dantes. Na sila ay hindi na magiging mag-X. Ah, <laughs> ito <laughs> ka <laughs> yun. Okay, okay daderecha natin tayo to ano something na ano may more people might be concerned mm. about kasi it's part of everyday life yes and imagine may social relevance sa ating mga trending topics for the second segment mm -hmm. kaya ito na ang number, number three. three number three, number three. At number 3, MRT 3 train gets derailed. Mm -hmm. As in hindi lang siya yung talagang natigil uh -oh. or nagkaroon ng ano, aberya sa ano pilahan, mm -hmm. which is usually the case kapag uh -oh. may problema sa MRT. Para nakapag rush hour, 'di ba? Uh oo, -oh. ito talagang na derail siya as in it I think it fell off. Oo, uh oo. -oh. Uh -oh. Ayan, ang nangyari nga dito ay uh, ang MRT 3 or Metro Rail Transit 3 ay lumampas sa kanilang concrete barrier no doon sa EDSA Taft Avenue station sa Pasay City na kung saan ito ay gumulong sa isang busy uh, intersection noong Wednesday na kung saan na-injure nga ang 38 na katao at ito ay nakadamage ng dalawang vehicle noong ano doon sa street na yon. Uh, ang nangyari dito ay uh, yung dalawang train down na magkasunod ay yung first train parang tumigil bigla. Nawalan ng control, ganyan. But the second train behind them continued uh, working. Oh. So natulak pa forward oh. yung train. Actually, mga nakasakay sa first train, nag nagulat sila kasi nakapatay yung aircon, hindi na gumagana yung train but it's moving. Mm. And yung uh, train na nasa likod, constant speed. So, push forward and then, ayun, hindi napigilan yung train sa harap and then, lumampas siya doon sa barrier ng MRT-3 station nga doon sa Pasay City. Mm, so, what happened to the people? Yes. Ang nangyari dito ay sabi ni Cabrera na isang... Uh, part ng Railway Standard or ano, sorry na isang ano na isang part ng uh, MRT uh, administration ang nangyari noon tinulak niya na siya papuntang Taft natanggal yung coupling yung connection noon ng dalawang trains kumalas yung link umusad mag-isa yung trains since wala siyang power hindi nakapag-break hanggang sa umabot siya sa Taft at bumangga siya sa stopper tinamaan at nawasak yung stopper na sira oh. rin yung harap ng train So aside from the people na nasugatan, 38 people grabe yung injured, but fortunately no, buti naman walang na na namatay. Oh, okay. Eh ano? Um uh, dalawang trains naman yung ay isang train naman yung mababawas doon sa public transportation natin na MRT3. At kasama sa trending topics natin today no yung nangyari dito sa MRT3 dahil nga sa uh, sa social networking sites mm -hmm. ay kumalat yung pictures noong nangyaring event. Yes. At and, ano, ano, there were several tweets about it uh -huh. na ano, um people yung were expressing their uh -huh. ano, yung their disappointment with how the situation came uh -huh. about na yung but hindi na agapan agad and um, for a long time marami na talagang worry sa MRT kasi 'di ba? Yung marami siyang issue about yung tungkol sa saan nakukuha yung funding uh -huh. na hanggang ngayon hindi pa rin na ano na-update yung facilities mm -hmm. tapos di ba ano usually ito. yung mga trains na yan tumitigil sa gitna ng kanilang ano di ba sa, sa gitna sa gitna ng kanilang track and ano hindi lang ito yung unang problema na umangat dito mula sa MRT3 pero ano ito yung pinaka-grabe dahil mm -hmm. merong mga nasugatan di ba at merong mga nasirang bagay uh -uh. Uh, dinagdag tinagdag uh, pa nga ng head ng MRT management na hindi daw sila humihingi ng ay hindi sila hindi nila sinasabing wala silang kasalanan. Mm -hmm. They're just saying sorry to the people na nasugatan at yung mga naapektuhan na tao na nakasakay since yung nakasakay sa first train nga ay yung women and yung mga pregnant uh, and elderly Mm -mm. So, sila talaga yung pinaka naapektuhan uh Oo. -oh. So, ano, yung as people continue to, as people continue to express their disappointment uh -huh. and concern over what happened, syempre tinitigdan din natin yung how they are actually reacting to the situation in real life. Kasi, uh -huh. may kita mo, di ba, uh, receive ka ba ng mga emails minsan na yung please sign this petition? Uh Oo. -oh. Through uh -oh. change.org, di ba? Uh Oo. -oh. Yung, I haven't, I have yet to see a petition come to me about yung the MRT uh -huh. na um yung call for yung better ano management of the uh -huh. facilities tapos ano it just concerns me uh -huh. na personally ha on uh -huh. na ano yung It seems to be taken a bit more lightly compared to other topics such as for mm, example okay. nagkaroon ng nagkaroon ng petition for ano eh to stop the adaptation of a book series <laughs> into uh -oh. films tapos wala pa akong nakitang ganito na dumadaan mm, sa akin na okay. um I get constant updates mm -mm. naman na for, may may newsletter ako na from mm -mm. the website So sinasabi mo na parang mas napapansin pa natin yung mga bagay na hindi naman kailangan gano'n pagbigyan ng pansin, di ba? And unlike... The perils of technology talaga uh -oh. yan. <laughs> <laughs> unlike this na no, public transportation siya na ginagamit natin, di ba? As commuters para papasok sa ating mga school or trabaho. And ginagamit natin siya araw-araw na, na hindi na natin napapansin na may kulang pala kasi we're only focusing on kung ano yung kaya ng train mm -hmm. which is to bring us from one place to another uh -oh. pero hindi natin pinapansin yung ano niya yung parang aesthetics mm -hmm. and yung kanyang ano yung kanyang safety mm -hmm. like what happened to this uh, incident mm -hmm. so um how how do you think uh, can we take yung our grievances from ano being online yung as a result of our mm -hmm. great dependence nowadays mm -hmm. on social media yes. and technology to ano yung actually fixing things well uh, for me lagi ko kasing sinasabi to ano, na through social media maganda siya as a start and ano maganda siyang paraan para magkaroon ng information dissemination pero kailangan hindi lang siya doon na eh. kailangan you move beyond the social media and you know try to actually tap those people na merong kaya gawin doon sa problem or doon sa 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 problema na nakita natin sa ating society na kapag nagkaroon ka nga ng isang malaking turnout through social media, maybe you can actually put it outside mm -hmm. na mamaya magkaroon ng magandang result, diba? Mm -hmm. So, ano, yung we're looking for mobility and mm -hmm. not just, ano, not just yung words mm -hmm. of our people. Kasi uh, mahirap na rin, eh. Minsan hindi rin naman napapakinggan talaga kung mm -hmm. online. Mm -hmm. Kasi it's, uh, it's a huge sea mm -hmm. of, ano, opinions and people. Yes. And kahit na sabihin natin na very dominant na social media ngayon, hindi pa rin naman siya ganun kinoconsider as a reliable uh, movement, 'di ba? Mm -hmm. Sa ating mga sa ating mga ano, pamantasan, 'di ba? Oo. Pero ano, yung there are many issues nga naman na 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 na, na push forward mm -hmm. through ano internet. But sometimes that isn't enough. Yes, totoo mm -hmm. yan. So, moving on from number three, um, eto, we're moving on to number two. Pero mula mm -mm. sa number two, di tayo makaka-move on. <laughs> <laughs> Oo, oh -oh, dahil oh -oh. hindi natin gagawing mag-move on. <laughs> Oo. Oh -oh. It's a very, ano, it's a very touchy topic for mm -hmm. many people who grew up with Uh, his films yes. and ano yung who to this day are inspired by yung his, his roles that he portrayed his career diba? yes, yes that's true so ano um pumunta na tayo sa ating susunod na topic ito ang number, number two number two number two at ang ating number two trending topic nga for today ay ang pagkamatay ni Robin Williams at ito ay pani ng ating universal team member na si Vince at ako palang <laughs> mm -hmm. uh -oh. so ano ang nangyari dito is um, uh, lumab kumalat ang balita mm -hmm. ng earlier this week noong na kung namatay na nag-pass away na mm -hmm. si Robin Williams Ayun. so uh, he passed away noong August 11 Monday which was August 12 here in the Philippines uh -oh. from ano from what authorities suspect na is Suicide mm -hmm. and an outpour of tributes and beloved memories of the actor suddenly came out on mm -hmm. the internet yes. and well on ano, on mainstream media then, but mm -hmm. um, we're focusing on how it ha or on how on how it trended, yes. yeah, on how it trended in the internet. So. Uh, William Robin Williams was 63 and uh -huh. he rose to fame with films like Goodwill Hunting, Mrs. Doubtfire, Good Morning Vietnam, uh -huh. uh, Jumanji and Aladdin. Uh -oh. At yung uh -huh. Peter Pan yun yung pinaka memory ko talaga sa kanya. Uh -huh. So Williams' wife Su ano Susan Schneider expressed her grief over what happened shrimp. Uh -huh. Tapos ang sabi niya this morning ay nung ano Nung nilabas niya statement Shortly uh -uh. after the death uh -uh. This morning I lost my husband And my best friend While well, the world lost One of its be most beloved artists And beautiful human beings I am utterly heartbroken On behalf of Robin's family We are asking for privacy During our time of profound grief And as he is remembered It is our mm -hmm. hope The focus will not be On Robin's death But on the countless moments Of joy and laughter mm -hmm. He gave to millions yes. And ano this is a beautiful sentiment uh -oh. diba pero um i think there's something wrong with how people are remembering his yung legacy kasi mm -hmm. uh they're contrasting his life mm -hmm. with his death na parang mm -hmm. okay. sinasabi nila ang siya-siya ng tao na he's become successful uh -oh. he's popular uh -oh. he's cheerful uh -oh. so but bigla 'tong nangyari why did he uh -oh. go out this way na they're not really looking yung iniisip talaga nila na there's a dichotomy. Mm -mm. yung Ah, oo. Na kailangan ko ano yung pinoportray mo. Yung Ay, yung, hindi. Yung, hindi nila iniisip na there's a dichotomy. Mali-mali. Uh -oh. Yung uh -oh. iniisip nila na kailangan magkasama talaga lagi yung, yung how you life are. And yung pinoportray mo, diba? Uh -oh. Through your work. And actually, meron nga ako mga nabasang articles sa ibang tabloids na no? sinasabi na yung ibang tao nga nagpapakahirap daw like mabuhay, ganyan. And then a certain person uh, dies this way. And, sa tingin ko, hindi siya magandang tingnan na ganun. Kasi nga, tulad nga na sinabi mo, anyway, hindi natin, masyado tayong tumitingin doon sa doon sa pag-portray niya as na comedy character, ba diba? And kahit na sobrang successful niya bilang actor na Oscar winning siya, diba? Hindi naman ito ni reflect yung personal life niya which is uh, most probably sa ating mga fans niya no eh hindi ganoon tayo familiar di ba mm hmm and ano uh, apparently um this was brought about by depression due to him being in the early stages of Parkinson's disease Ah okay oo uh -oh. nabasa ko nga pala yun kanina <laughs> sa Twitter uh -oh. and sinabi pa nga ni ano nung as wife niya si na si Susan Schneider eh sober naman daw si Robin Williams Mhm -mm. yeah he had come from rehab before mm -hmm. to yes. and ano to address these problems Mm -hmm. And ano, another wrong way that people are remembering this is yung mm -hmm. nakita mo ba yung isang post? Uh, it started with the people behind the Oscars, mm -hmm. the Academy of ah, Motion yeah. Picture uh -oh, Arts uh -oh. and Sciences. Uh -oh. They tweeted a picture of they, they tweeted a screenshot uh -oh. from one of his films, Aladdin, uh -oh. where Aladdin so is hugging genie, the genie, uh -oh. of, voiced by Robin Williams, with the caption a genie, you're free, uh -oh. which was a line said in the film. Uh -oh. And tininitignan siya ng mga tao na parang you know it's a formal goodbye uh -oh. to Robin Williams na hindi naman ganun yung pagtingin dapat kasi the way he died is not ano, ano yung it's not something na society na society encourages is, uh -oh. di, di yun yung tinotolerate natin di ba? Uh -oh. and yeah. ano yung it kasi ano eh, people see it as encouraging mm -hmm. suicide na it's a way out uh -oh. kasi nga ano eh, yung the concept mm -hmm. of ano it being free so mm -hmm. ano parang yung, it's a form of freedom ganun. yeah most people uh, see it as yung most people would agree na ano uh, it's a cry for help mm -hmm. not yung ano an escape talaga mm -mm, mm -mm. Uh, hindi nga mag hindi nga naging gano'n kaganda yung ano yung yung paglabas ng message na yon but other people as well reacted to the death of Robin Williams like President Barack Obama di diba, you know that he recognized Robin Williams talent and yung iba ring celebrities nagtweet nga na you know uh, uh, Robin Williams is a big loss mm -hmm. to this generation and his talent na hindi man ma witness ng mga future generations dahil nga tayo ay lumaki di ba generation natin lumaki to him portraying a uh, roles na kinalakihan natin and nagustuhan natin Mm -hmm. and i know um, uh, steven spielberg also paid tribute to robin williams because they were close friends Ay, And nice. robin oh. was a lightning storm of comic genius and her laughter was the thunder that sustained him mm. he said of working mm -hmm. with robin williams and he was a pal and i can't believe i I can't believe he's gone. Tapos Ayun. many other celebrities expressed their ano um grief over this such as uh -oh. Katy Perry, Anna Kendrick, Ellen DeGeneres, Kathy Griffin and Lindsay Lohan. Oo. Uh -oh. Actually buong mundo ata no ay mm -hmm. talagang nagkaroon ng na, uh, sad part nung araw na yon nung binalita yung pagkamatay ni Robin Williams kahit yung mga ano di ba Filipino actors and actresses natin mm -hmm. ay ano nagtweet din about dito sa pagkamatay nga ni Robin Williams na biglaan di ba? Yeah, kasi he was such an inspiration yes. and ano yung we hope na his ano we hope na hindi ma-disrespect -di mm -hmm. yung how yung how he lived his life mm -hmm. versus yung the last uh, moments of his life na sobrang Sobrang siguro malaking contrast mm -hmm. dun yun yung pagsa pagkakakilala ng mga tao sa kanya pero mm -hmm. we must understand na um what we see is not necessarily uh -oh. what what we have seen in uh -oh. his career is not necessarily his life. Yes. And parang naisip ko din dito sa sa pagkamatenga ni Robin Williams, ano pop culture kind of makes you ano parang eternal. Parang kahit mawala mm. ka man, people can always go back to your work and remember your craft, mm -hmm. remember your work ethics, and you know, remember you as an amazing person, diba? Yeah, pero since this is pop culture, mm -hmm. popular nga, it is mm -hmm. our responsibility yes. to make sure na these ano th these forms of artistry are preserved. Yes, totoo yan. Mm -hmm. So our ano we, we send, send our, our deepest yes condolences yeah, and sympathies to, the family to yes to Robin, Robin Williams', Williams. Williams family. Yes. And ano, mamaya sa ating number one, I imagine magpipick up tayo ng auntie sa mm -hmm. ano sa good vibes dito. Uh Oo, -oh, kaya natin hinate. So, uh -oh. so, mamaya abangan niyo ang ating ano, ang ating pag-uusap tungkol sa number one mm -hmm. pati na ang ating sneak peek into the Kasali Caravan that is currently oh. going on at College of Arts and yes, Letters. Yes, dahil napakalawak nga ng ating universe ay kailangan tiitapiyan. <laughs> uh Oo, -oh, kasama na siya sa ating uh -oh. universe. Kaya wag kayo mag ano, wag kayo aalis Mga kay universe at tayo ay magbabalik. student Y universe. Ang oras sa ating universe ay 10.46 ng umaga. Ang DZUP 1602 ay kasapi ng KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa DZUP 1602, kasali ka! Welcome back mga classmates dito sa nag-iisang favorite yung pop culture program on radio. Ito ang Student, Student YO Universe. Universe. Ako si Nina. At ako naman si Vince. At kanina nga ay nadaanan natin ang iba't-ibang mga pop culture topics yes. tulad ng number 5, ang Cinemalaya X. At number 4, Marion Rivera and Ding Dong Dantes are now engaged. Mm -hmm. At number 3, the MRT train, eh, MRT 3 train gets reald and marami nag react dito yes. online. Yes. And at number 2 ay yung pagkawalangan ni Robin Williams sa ating pop culture world. Mm hmm And before we go on to number 1, ay tayo ay uh, dadalaw muna sa ating ano um isang ano, okay, mamaya na lang. Dadalaw muna tayo dito sa atin, dito uh -oh. sa ating number 1. Uh oh, dadalaw muna tayo dito sa UP uh -oh. kasi dito nangyari. Uh -oh. Ang ating number 1 yes, topic, di ba? Oo. So ano, uh, tutukan natin ito. Ito ang number 1. Number 1. Number 1. Okay, so at number one, okay, ano na bang ano na bang gagawin natin ngayon? Uh Oo, -oh, this is live. <laughs> okay. So at number 1, um ating pag-uusapan ng isa sa mga malalaking kagaya ano kaganapan dito sa UP ang UP bonfire. Yes, uh oo. -oh. At ito nga ay ano celebrate natin, di ba? Mhm. Mm on ano, on Saturday after the first win in a long time ng ano ng UP sa ano basketball championship sa UAAP. Yes. Uh -oh. At isa nga sa mga parte ng UP ay ang kolehiyo ng <laughs> Arts oh, and yes, Letters. Kusa <laughs> tayong uh -oh. nagagaling, uh -oh. ano, classmate Vince. Uh -oh. So so alam natin kung paano nga ba um sina celebrate yes. ang ano hindi lang ang ang panalo ng basketball mm -mm. team pero ang kasali caravan ng DZ dito UP sa 1602 of course. <laughs> uh Oo. -oh, so ano pakinggan na natin ang ating updates mula dito sa ating classmate na si Jed. Yes. Hello Jed, are you there? Hello. Jeds. Any Hi. updates from you Jeds? Yes, kamusta diyan sa Cal? Okay, Hello? so ano um nag ano Nag-change mind na naman sila am um, bukod uh -huh. hindi muna natin ano Uh, pag-uusapan ng celebration mm. ng ano ng kasalig Araneta uh -oh. pero ang celebration muna ng UP Ganyan talaga, bonfire. wag muna natin i-expect like yung pagkapanalo natin. Wow, ganoon talaga. Oh my talaga. god, grabe. So ano <laughs> nangyari nung ano bonfire? What inspired this to happen? Yes, dahil nga nanalo ang University of the Philippines men's basketball team against the Adam Adamson University with a score of 77-64 sa UAAP Season 77. Mm -hmm. At ito ay nangyari noong Saturday na kung saan pagka napakapanalo, pagkapanalo ng UP Men's basketball team ay nagkaroon tayo ng bonfire dito sa ating UP Diliman campus dito sa Sunken Garden. Mm -hmm. At ito ay dinaluhan ng mga ano, mga estudyante kasalukuyang ko estudyante at yung mga alumni. Mm -hmm. Dito ay umattend din at sinabi nga ng ating ano, current uh, chancellor na si uh, uh, Dr. Michael Tan, sinabi niya there is no way but up mm -hmm. yung ang kanyang ano pang describe sa UP Fighting Maroons. Yes, so ano, um sino-sino ba in ano in particular yung mga celebrities na dumalo dito sa UP noong uh -huh. ano na noong nanalo ang ating basketball team kasi 'di ba there were rumors uh -huh. na dapat daw ay tutugtog ang, ang Eraser. Uh oh, magkakaroon daw ng ano Eraserheads reunion agad-agad uh -oh. dahil uh -oh. nga dito sa pagkapanalo ng UP. At yung iba yung mga graduates natin na nasa world of media as well like you know yung mga nasa part ng ay uh, yung mga reporters covering the event but at the same time you know enjoying with the UP community dahil tayo ay nanalo nga you know with ano after 27 games mm -hmm. of losing eh ngayon lang ulit tayong nanalo. 2012 nung huli tayong nanalo sa UAAP Men's Basketball at ngayon lang ulit. Yes, and I remember I was watching that game na sinabi ko, ah, kay, dapat siguro nanonood ako ng mga games <laughs> para sortin sila. Ah, oo. Na, pero syempre, naman, ano, oo. it goes down to the teamwork and mm -hmm. yung, ano, yung unity and of the team and syempre yung support from the, ano, UP students. Yes, at yung support na yon ay, ano, no, nirecognize ni Mikey Reyes na kung saan siya yung, ano, uh, most valuable player of the game uh, with a score of 28 points. Sinabi niya, to the whole UP community, thank you. Even if it's a small win, we have to start somewhere. I agree. Totoo naman. <laughs> Tapos sabi pa nga ng team manager ni si Dan Palami, ito daw ay ano uh, pagtigil doon sa ano drought ng ating pagkapanalo ng ating uh, UP Fighting Maroons men's basketball team. Sabi niya, we want to savor this win after a long drought. Sabi ni Palami sa isang interview na kung saan sinasuportahan niya nga. Ay, na-overwhelm siya sa support ng UP community. Uh, sa Twitter naman ay nag-trend ang Congrats UP at ito ay naging part ng trending topic worldwide. Mm -hmm. uh, I think ano I saw it first at number 5. Doon talaga pumasok yung Congrats UP. At yung ang, ang actually mayroong Twitter account na ano nabuo dahil dito sa UP Bonfire. Mm -hmm. pangalan niya talaga UP Bonfire. Oo, <laughs> At tapos tweet siya as a bonfire. Oh, and before <laughs> that naman ano, ang tweet ang isang tweet, ang isang Twitter account na nauso ay yung ano, did UP win today? Uh -oh. And every day they would just tweet no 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 no. no. Pero ano, and this biglang day, nung Saturday biglang yes, yes 'di ba? At maraming nag-retweet ng tweet na 'yon. Pero alam mo dito sa mga reaction na know we're, were very jolly joyous. Ay isa pang joyous event. <laughs> uh Oo. -oh. Ang Kasali Caravan uh -oh. sa College of Arts and Letters yes. kung saan tayo ano um kanina pa dapat dumalo uh -oh. pero ngayon talagang ready ready na tayo. And mamaya magtutuloy-tuloy pa yan ano. Pagkatapos natin, pagkatapos ng student Y.O. Universe susunod nga ang talatugtugan mm -hmm. with classmate Jeds. Oh, and they're going to be airing live from the College of Arts and Letters. Bonga. Samantala uh -oh. ang magtutuloy-tuloy naman ay ating diskusyon <laughs> tungkol sa UV bonfire uh -oh. and sana naman ay magtuloy-tuloy din <laughs> ang ating mga panalo dito sa UV uh -oh. Sa UAP AP Games Oo. pero hindi lang syempre sa basketball, 'di ba? Uh -huh. Kasi um after the bonfire happened, uh -huh. um hindi lang ano, hindi lang tuwa ang naramdaman ng mga ano, kawan uh -huh. natin UP, UP, UP students. Ang ding na upset kasi, kasi they're saying na this is a blatant disregard for uh -huh. ano the okay. efforts and uh, for the effort and the all the other victories of so, nung ibang mga uh -huh. ano uh, varsity teams uh -huh. na bakit daw sila walang uh -huh. bonfire uh -huh. na yung basketball team, they get one win, tapos bigla may one. Kaya uh -huh. samantalang sila, they get ano poor funding and promotion, mm uh -huh. uh -huh. mga grievances. Well, I get their point. No? Yung iba nating varsity, varsity teams, nakikita ko yung uh, pagtingin nila dito sa nangyaring UP Bonfire but at the same time kasi ano eh itong UP uh, uh UAAP basketball no yung basketball part ng UAAP this is televised mm -hmm. and you know eto yung parang ano since we are known as a basketball country diba eto yeah. yung mas binibigyan natin ng pansin pero i mean a part of us is also saying na sana bigyan nga naman ng ano equal chances yeah. yung ating iba pang varsity teams and yung ibang games ng UAAP na i televised din diba para magkaroon ng equal ano equal presence uh, sa mga tao and para sa mga supporters nito mga ibat ibang teams yeah well the truth of the matter is um mm -hmm. someone brought this up din eh, 'di ba na um may may ano eh hindi earth not gonna delve into this kasi uh -oh. medyo sensitive topic yes, pero may politika din ang uh -huh. sports kasi uh -huh. ano yung not politics as in yung mga election and uh -oh. government ganyan, pero politics uh -oh. as in yung um who is in control and um In this case, yung basketball talaga ang pinapabor uh -huh. ng ano eh ng majority uh -huh. dito sa ating bansa. So, um, that's the politics of yung preference, of choice. Uh -huh. Kaya, mas nagkakaroon talaga ng um, attention for yung basketball. Uh Oo. -oh. And, yung iba nga sa mga players, no, ay medyo na-overwhelm doon sa support ng UP community and, you know, yun din nga yung ano nila, yun, yun din yung kanilang sinisigaw na sana nga equal yung chances. Pero, alam mo nga yun, ay magsaya muna tayo. Yes, that's true. <laughs> diba? And, ano naman eh, um whatever it is, the win is for UP uh -oh. and, ano, um not, for the ano not for, for any the men's basketball team ag alone diba uh, -oh. Uh, -oh. uh it's not just for the team and it's not yung for ano it's not supposed to be a status symbol it's uh -oh. supposed to be yung ano manifestation mm -hmm. of yung how these athletes pour in their mm -hmm. time for us mm -hmm. and still uphold the name of UP as a great academic oh, institution. Oh. yun nga ang sinabi nga ni ano no ni Dr. Michael Tan as well our chancellor na ano dito pinakita ng UP na hindi lang daw magaling sa academics ang ating mga players but you know pinakita rin ang kanilang excellence through sports. And for me UP Bonfire it's not just about celebrating the one win mm -hmm. but it's about you know lighting the future games. Yes. Yes, yes. yung ang ano, <laughs> support maga, ng fans no, no, for oh, the future. Oh future games na uh -oh. ano, inaasahan nating mas titindi pa ano in yes. the future. But for now, congratulations, di ba? Sa congratulations ating APMats to basketball the basketball, basketball team, team uh -oh. and ano, uh, keep up the good work and mm -hmm. we're also looking forward to the wins not just of the team but mm -hmm. of all the varsity teams yes. and ano, um, aasahan yung we will be ano, we will be cheering for you. Yes, malay nyo ano, multiple bonfire, <laughs> multiple bonfires. Oh, uh, malay nyo ano eh, um, uh, mag ano, mag live airing tayo. Daman, Ay, diba? diba? Kung kaya, <laughs> diyan natin. <laughs> uh -oh. Kung sa kung yung oras natin. Katabi natin yung bonfire ganon. <laughs> o oh, kung yung oras natin na i-air yan. Oo, 'di ba? Oo, so ayun mga classmates maraming salamat sa pagtutok sa atin ngayong araw mm -hmm. kahit na um medyo ano um sobrang daming nangyari sa pop culture is you still trust us with yes, ano with giving these yes. updates, 'di ba? Totoo 'yan. Mhm. Mm so ang Student YU Universe I had sa inyo ng DZUP Radio Circle, the only org that goes on air at nang himpilang ito DZUP 1602, kasali ka. ka. So mamaya ay ano tulad nga ng sinabi natin kanina ay magtutuloy tuloy ang kasali Karavengering uh -huh. tugan and, and on live airing sa College of Arts and Letters at sa Tuesday naman ang magbubukas ng boses ng Estudiantes trip ay ang Laquwa Chica where they feature places 'di events uh -huh. and next Friday ay hindi lang iere ulit ang Student YO Universe same time same station uh -huh. pero ano uh, magaganap na rin ang app For us orientation Ayaw, na DZUP oh. Radio Circle with the theme Dare to be on air. Ayun, so, yung mga nag dare. Oo. <laughs> uh -uh. So for more details on how you can be part of the only org that goes on air, you can visit our Facebook page and Twitter page uh -huh. na DZUP Radio Circle and you can also contact Robert at 0905 581 1971. Yes, i-tweet it niyo lang kami if you have questions about the application or applicants orientation at DZUP Radio Circle. Mm-hmm. So muli ako si Nina. At ako naman si Vince. At ito ang Student YO Universe where your voice is our number one choice. Student YO Universe, pinakalitan sa pop culture trend. Bring the latest and the hottest trending topics. From the ultimate movers and shapers. It's very interesting na ang daming nominations na nakuha ng The Artist. To everything else under the sun. I'm very excited kasi ito na yung Olympics eh. You don't just listen to the students' voice. We amplify it. I po sa anti-planking lo, parang sobrang bulls*k lang ya. Because it's not just a student's world, it's our universe. Student YO Universe.